Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. Welcome back po dito sa ating part 2 ng ating episode, itong ika-21 ng Mayo, at ating pag-uusapan itong Association for Philippine and China Understanding. It's a 40 plus years old institution, and magbigay lang ako ng konting background kasi matagal na naming pinag-uusapan dito sa GNN ito, no? I've invited your Executive Secretary Pete Arce, Executive Director ngayon, no? I think I have an image of him here, no? Kita po ninyo, yan, na-interview ko na si Pete Arce. Let's take a look at him when I interviewed him for my program then called Journeys, no? Yung Journeys ay tungkol doon sa biyahe ng China and Philippines over the millennia. Libong taon na po nagpapalitan ng mga biyahe. And Journeys chronicles of, ano ba yung full name ng programa ko noon? No? Asian Century. Asian Century. Yes. Because I'm always watching in YouTube, actually. Journeys. And so, ito po Asian Century na natin. Kaya mahalaga po na maintindihan natin lahat ito. Yan po si Pete Arce. And then, well, today they have a new leadership for the past few years now, no? And the chairman emeritus is Gloria Macapagal-Arroyo. I chose a nice picture of her, and ang chairman po ng APCU ngayon ay si Raul Lambino, who is also head of the Cagayan CESA Economic Zone Authority. Yes. And our interview is with this very esteemed academic luminary, si Dr. Gabi Maria Lopez o Gabriel Maria Lopez. Andyan po sa harap po ninyo, no? Ito ay galing sa kanyang paliwanag o kanyang lecture doon sa formative and early stages of APCU, yung history ng APCU, kasi one of the founders po, si Gabi Lopez, and observations of the poverty successes of China, which was very instructive for me when I followed it. No? Of course, hinabol ko po itong photo ni Ginoong Jeffrey Nang, big businessman, but also he is now the president of the Association for Filipino-China Understanding. One of the significant things about the APCU is that it helped President Marcos way back in 1974-75 in formulating many of the policies that opened the relations between China and the Philippines. And in fact, this year is the 30-50, pang ilang taon? Ang 1975, no? 1975. Can you do some math June there? 5, 1975, di ba? 79, I think. 79 ba? Anyway, 75. 1975. Yung the official diplomatic opening. So, ilang taon na ngayon? We are now 2021. 46 years. So, yan po, no? And so, importanteng mabalikan po natin itong mga maraming dekada, 4 na dekada at kalahati, no, na relasyon, panibagong relasyon sa loob ng 1,000 at mga 300 taon na ng relasyon ng China at Pilipinas. No? And sabi nga ng ating interview, si Gabi Lopez, yung kanyang lolo ba? Lolo niya. Ang parang also from China, who came to the Philippines and settled here in Cebu, ang nag-promote din ng relasyon ng dalawang lahi. Ang tawag niya lahi kasi people to people relation ang focus. Si Quezon, si Ginoong Adolfo Quezon Paglinawan. Saan nanggaling yung Quezon mo? Hindi ba Chinese San yan? Jose, Batangas yan. San Jose, Batangas. Anong history niya? 1/8 ako. 1/8 Chinese ako. Mahihiwalay mo ba yung dugo mong Chinese? Hindi naman halo-halo na yan. No? Nasa DNA na natin yun. Ang sabi nga nila 10% daw ng DNA ng Pilipino
ay Chinese. Si Ana naman ako the same, no? Mga siguro 1/4 Chinese, no? Sa Malindog side may Chinese na. Malindog side kasi ang Malindog side sa kanununuan ng lolo, actually it's Uy. So yung apelyido ng husband ko, which is Uy, is actually Uy yung lolo ko. Ganyan yung din. siguro yung lolo ng daddy ko. So that means lolo ng daddy mo. So pang-apat ka na henerasyon, ikaw ay apo sa Talampakan. Yun, ako yung apo sa Talampakan. Pero yung kanilang apelyido is Uy actually. Pero ngayon, napangasawa ko is Uy ang apelyido. Ngayon, ako naman, siguro 2012 pa, actually 1999 pa, nagpapaliwanag na ako ng mga issue. So maraming may nagagalit sa akin, sasabihin, in Chicano, and so hindi ko naman kinakaila. Yan Ang sagot sa kanila, lalo na yung mga tisoy na inaaway ako, sandali lang, sinong mas mukhang Asyano, sinong mas mukhang Pilipino? Yes. Mas malayo ang iuuwian mo, galing ka pang Espanya o Amerika. Galing kang Europe Ako dito lang, kapitbahay lang. But ang totoo, sabi ko nga sa recent article ko, the most respected theory nung migration to Malaya, Indonesia, even Polynesia and Madagascar, yung out of Taiwan theory. And so, kung minsan, kung nasty sa akin, nasty din ako. Ikaw, saan ka nang galing? Pwera na lang kung Eita ka. Baka mas original ka sa akin dito, sa region na to. Katutubo. Kasi sila naman talaga ang original Well, actually, also complicated yan. Kailan dumating ang mga... At saka, andun din out of South Asia din po yan And then, nung ako'y bata pa, may yaya ako, Tamil naman ang itsura. Parang yung mga in South India. So we are a melting pot, kaya wag na po magturuan na kung sino-sino. Ang importante, Asyano. Oo, Asyano tayo. And yung ating tinanggap, kahit sila ng abuso sa Asya, ng mga puti, na ngayon marami ding naghaharing uri dito na galing dyan at nagbabakasyon sa Espanya. At ako naman, ang pinaka-importanting learnings ko mula sa mga Chinese ay sa mga Uy. Ang umaayaw ay hindi nagwawagi at ang nagwawagi ay hindi umaayaw. Sino yun? Alam mo pa ba? Sobrang bata ka, hindi mo alam. Sobrang bata ako. Manuel Uy. Sweepstake. Sweepstakes. Philippine Charity Sweepstakes. Anong pangalan ng sweepstakes niya? Philippine Charity Sweepstakes. Tapos tinake over ng gobyerno. Kaso sa kanya yun. Tapos tinake over ng government. I see. Meron pang sa dati naglo-lottery dyan. Ganyan kahaba po. And of course, si Ana, madalas pag nagpapaliwanag, saan ang galing ang siopaw, siomay, bihon? Kasi gano'n Ako lumaki ako sa pagkain Chinese yung miswa, almost every 2 to 3 days ata may nakain namin yun. Iba-iba lang luto Diba? Ay, Ana, ako pinanganak sa Benavides. Si Camentong nag-aral sa St. Stephen. Benavides pa rin halos. Sa Hope Christian, sa Benavides yun. Tapos lumipat ako sa kabilang kalsada, Magdalena naman. Magdalena. Sa Binondo. Tondo, Binondo. Ganyan so, hindi natin may pagkakait. One way or another, by marriage or by blood, we end up what we are, a mixed pot of civilizations, very rich with Chinese influence. And yung ngayong paglapit ulit at warming relations ng China at Philippines ay pagbabalik lang sa kasaysayan natin. Hindi ito bago. Ang nag-interrupt dito ay yung estranghero galing sa kanluran. Yun nga sinasabi ng ating ni Ginoong Gabi Lopez kanina na even prior to colonization or yung pagdating ng mga Kastila, ang relasyon po ng Chino at saka ng Pilipino established na. In terms of trade, in terms of, yung even intermarriage was happening even then. Yung way back pa ng Spanish colonization. So, nandun na yun. So, nandun na rin yung ating relasyon. Medyo nadi-disrupt lang minsan sa contemporary period. Yung iba, ang sinelebrate nitong March 16, 1521, yung pagtanim ni Magellan ng sumpa ng krus. sa pamamagitan ng krus.
no? Ay tinanim niya sa Humorong Islands ba yan, o Limasaw, Cebu, whatever, Limasaw. or Agusan, depende kung sinong kausap, kung saan napunta yung unang misa. Pero para sa akin, 1521, after March 17, 2021, labas na tayo. Labas na tayo sa sumpa na yan. No? At dapat ay mag-behave na tayo bilang talagang mga Pilipino na may sariling isip, may sariling pinanggalingan, at mahalin natin ang ating bayan, ang ating heritage, and the cross-civilizations that make us think what we are, and we are a very, very linchpin people in this side of the world. Not only because of our geopolitical location, but because of what we really are, a cross-section of civilization. Tayo naman talaga ang tulay ng mga sibilisasyon, Western and Asian civilization, as one. Tayo din ang geopolitical na tulay. Very strategic tayo. Kasi itong tulay ay pwedeng maging daanan ng away. Or pwede rin gaanan ng peace. That's right. Pagkakaunawan, pagkakaibigan at understanding ng mga countries even from the West and the East. So saan ang pipiliin po natin kundi kapayapaan, pagkakaibigan, harmony. Anong harmony sa salitang Pilipino? Josue. Hindi, sa Chinese yan. Chinese ka na ata eh. No? Chinese na! Yan sa Pilipino po. Sa Pilipino. Pagkakaintindihan. Understanding yun. Harmony. Harmony is like parang Kalinaw. Oo, yun. Peace. Peace. So, parang ganun din siya. Okay. Ito po ang interview ni Madam Ana Malindogoy kay Ginoong Gabriel Maria Lopez. Ito po. Good morning mga kabansa. Thank you for being in tune with us. Ngayon po ay may panauhin po tayong pandangal na kung saan po ay bibigyan po natin ng daan para ma-interview, at ang ating pong topic sa interview is ang kanilang organization and at the same time po yung bago nilang projects. Si Sir Gabi Lopez po, siya po yung dating President po ng Association for Philippines-China Understanding po. Sir Gabi, magandang umaga at welcome po sa program po natin na ang Opinyon ngayon dito sa GNN. Ang GNN po ay Golden Nations Network po. Magandang umaga po. Magandang Biyernes sa lahat ng nakikinig. At magandang Biyernes sa inyong mga nagpipresenta. Maraming salamat po sa pag-anyaya. Una kong sasabihin, hindi na ako presidente po ng APCU dati. Kaya lang, ang presidente natin ngayon ay si Mr. Jeffrey ng... Opo. Sir, can you give us a little of history po ng APCU or yung Association for Philippine-China Understanding po? Okay. Ang APCU, hindi pa APCU noong 1970s, nagkaroon ng napakalaking bagyo sa Luzon noong 1972 July at nagbaha ang buong Central Luzon. At nung panahon yun, wala pa tayong relasyon na diplomatiko sa China. Nag-decide ang People's Republic of China tumulong sa atin at magpadala ng mga ayuda tulad ng blankets, pagkain, at iba pa. So nagpadala sila sa atin ng isang barko punong-puno ng mga ayuda. At ito ay dinaan sa International Red Cross at locally through the Philippine Red Cross. Ang interesante ay nung dumating itong mga ayuda mula sa People's Republic of China, tamang-tama din, nandun yung barko galing din sa Taiwan. Kung sino noon ang ating nire-recognize na national country. After that, actually yung
initiative na yon ay nagmula sa mga ilang quiet but very prominent citizens who were advocating for the normalization of diplomatic relations with People's Republic of China. And ito na rin yung mga originals na nagtatag ng APCU later on. Pagdating dito nung mga ayuda, naging informal muna yung APCU as an organization until its registration with the Securities and Exchange Commission in May 1974. So it was a year before we established diplomatic relations that APCU was already very much involved in promoting relations with the People's Republic of China. And its main mission was to promote exchanges and then to promote visits to China by Filipino citizens and, if possible, to the Philippines by the Chinese. And later on, it evolved to also include education and other social development activities. Thank you, sir, for that brief introduction about APCU. Sir, right now, I heard that meron tayong tinatawag na APPCU or yung Awards for Promoting Philippine-China Understanding po. Ito po ay bago ba na project po ng APCU? Ano po ang ating layunin dito at yung ating objective sa APPCU or sa award na ito? At ano po yung, bigyan niyo po kami ng konting idea in terms of sino po yung mga pwede pong manominate dito, sino pwedeng bigyan ng award, ano yung categories po, at kailan po ba ito mangyayari? Alam nyo, nung sa katagalan na, dahil halos 40 years na ang ating diplomatic relations, more or less, plus over 40 years na rin ang people-to-people activities, nagkaroon ng idea ang mga kaibigan natin sa Chinese Embassy at sa Yoshe, yung Chinese People's Association for Friendship with Foreign Countries, na siguro panahon nang magbigay ng recognition sa mga individual at eventually sa mga organisasyon na matagal nang tumutulong at sumusulong ng pagkakaibigang Chino at Pilipino na walang hinahangad kung hindi magkaroon lang ng magandang relasyon upang magkaroon ng kapayapaan dito sa ating rehiyon. Itong awards na ito, sa aking kaalaman, ay pipili dapat tayo ng 10 awardees na nombrado ng kahit na sino, kaya lang kailangan merong patunay na sila ay nagsusulong ng pagkakaibigan at pagkakaunawaan between the Filipinos and the Chinese. And among these nominees, we will have the categories of
yung tinatawag nilang lifetime awardees, yung mga talagang matagal nang nagbigay ng kanilang tulong at ayuda. At meron din tayong mga awardees sa iba't ibang kategorya, academics, sa siyensya, sa kultura, sa negosyo, sa media, at iba pa. Opo. Maraming salamat, sir. And we wish you all sa APCU na maging successful po ang inyong bagong project na APPCU or yung Awards for Promoting Philippine-China Understanding po. Panghuling panghuling mensahe po sa ating mga nanonood po ng mga kabansa ngayon at nakikinig po. Well, basically, alam nyo, ang China ay isang napaka-progresibo at napaka-culturally rich na bansa na napakatagal na rin ang kasaysayan. At ang ating relasyon ay nag-umpisa dito bago pa dumating ang mga Westerners sa ating bayan. Actually, meron na tayong trade, meron na rin tayong mga exchanges, at sa mga tweet, marami ding Chino na tumayo sa Pilipinas upang maging kaisang puso ng maraming Pilipino. Kanya diyan nag-umpisa yung lahing Chinoy na sinasabi, Chinese Pinoy. Ako mismo, hindi ko may tatago na yung aking great-grandfather ay isang purong Chino na nanggaling sa Fujian province. Dumating dito siguro bago pa ng panahon ng Amerikano noong 1898, at siya po ay nagumpisang napaka-simple, napaka-umilde. Kaya lang, dahil sa kanyang pagtsatsaga na ipalaki niya ang isang Chinoy na Pilipino, at ang aming lahi nagmula sa Lim Gutsoho dito sa Nueva Ecija, at ang pinanganak doon yung aming lolo na Jacinto na naging unang alkalde ng siyudad ng Cebu noong 1939. Opo. Sir, At isa pa lang. Ang isang maganda kasing ginawa ng lolo ko sa kanyang pamamahala, lahat ng Pilipino at Chino ay pantay-pantay at nagkakasundo-sundo. Kaya siguro sa kanya ko rin namana yung aking pagnais na isulong ang kapayapaan at mabuting relasyon. Opo. Oo. Maraming salamat, Sir Gabby, sa inyong maikling panayam sa amin as part po ng ating programa ngayong araw na ito. At sana po makasama ulit namin kayo sa susunod na mga araw. Maging successful po sana ang ating project na APPCU, and good luck po sa APCO at good luck din po sa Embahada ng Chino kasi it's a partnership, I think, between the two entities. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo. Magandang umaga sa inyong lahat, sa inyo po. Thank you, Sir Gabby. Salamat. Okay, ayan po, narinig po ninyo, napanood po ninyo yung interview ni Madam Ana Malindogoy kay Ginoong
Gabby Lopez ng APCU. Ano bang posisyon ni Gabby Lopez ngayon? Gabby Lopez was the past president, but right now I think he's Director part of the board. Board. So director siya. Director siya, opo. So anong impression mo, Kaado, doon sa diskusyon ni Gabby Lopez with Ana? Naku, napaka malumay pa rin ni Gabby. The way I met Gabby, by the way, in the US, no? And I met him again here, National Day celebrations with China. And I hope to see him also soon. Kasi matagal na rin kami hindi nagkakape. Oo. Ako naman, nagandahan ako doon sa pagbabalik niya doon sa kasaysayan ng pamilya niya. Hanggang lolo ba niya? No? Lolo niya po. Lolo niya na nanggaling sa China, became mayor in the Philippines and treats everybody as equal and one. Yeah. Ano? Yan naman talaga ang mensahe ng ating siglo, our century now. We are all one here in Asia. At Ana, saka, ikaw naman. I think, Kamentong, yung mensahe din nila dun sa kanilang bagong project na tinatawag mong APCU Awards for Promoting Philippine-China Understanding is to actually give recognition to individuals who've been there trying their best to bridge differences and to strengthen the relation of the two countries. Kasi at the end of the day nga naman, totoo naman yung sinasabi din nila na people-to-people relations, kasi yun ang kanilang objective. Ang pinaka-main objective nila is to bridge people-to-people relations po. Kasi ang state relation, magiging matibay lang yan din at magiging mas smooth ang relationship ng state level kapag ang people-to-people level ay maganda at talagang nagkakaintindihan po. So, yun po ang kanilang, I think, yung nakuha ko sa interview ko po with Sir Gabby. Yes. Well, I think my question now is to our audience. Apo. Katulong ba tayong lahat, kayong lahat dyan, dito sa pagtutulay ng pagkakaibigan, dahil ito din ang pagtutulay ng progreso sa Pilipinas, ng Pilipino at ng Pilipinas sa kinabukasan. Sa totoo lang po, kahit na anong kalkulasyon na gawin po ninyo, kailangan ng China, ng Pilipinas at ng Asia. Hindi lang Pilipinas, Malaysia, Thailand, Indonesia, lahat umaasa sa pagbangon at pagsulong ng ekonomiya ng China. Dahil sa laki ng merkado, sa antas ng kanyang teknolohiya at siyensya at yung pag-asa. Yung economic development din niya. So, Kaana, ikaw na magsara. Okay. Wala namang pong talaga question dyan. China, especially right now sa pandemic, China is really ahead in terms of economic development, in terms of recovery and all that. So, andun po tayo. Sa Pilipinas po, the best way is for us to forge good relations para po then we benefit from the economic development of China, recovery ng China for our own recovery. Yes. And I hope yun po ang ating tignan at yun po ang ating itutok. Doon natin itutok ang ating atensyon kung paano mapapabuti para din sa ikabubuti ng Pilipinas po. At wag na nating isipin yung mga away-away at gera-gera kasi that's not helpful for the Philippines po. Maraming salamat po sa ating mga kabansa sa panunood po dito sa Opinyon ngayon at sana po subaybayan niyo po kami next week at sana nasa mabuti kayong kalagayan at ingat po tayo sa COVID-19. May COVID pa po, wag nating kalilimutan. Okay. Maraming salamat, magandang araw po sa ating lahat. Thank you, Ana.